intay ag flyover kay liat kita awan pagtalya satan ay baglawan ta kwata at elevator na ta ingga nga to na ito flyover da slato din building. Ito yung flyover daw, do iti himula na. Magtubon sa akot, tinahara dito eh. What? Dito eh. Mơ nó khơi nhé. Bakit kita ang databot? Ay nakakirius tayo naman. Hindi rin katabot. Ay sus, naglaingan. Kita nyo dito nga poste, ang mahiwagang poste. Kita umantay, binagkat na tawasan. Ay Diyos ko, sana siniret di siya tao. Ay sos, delikado. Ada basket na anya nga tayo iti obra na dito. Ay dito babae pating nga ti kalsada. Ay sasapo, ay ayam na lang di kita bas. Sa umay umasidag ni kita magkaway pa. Ay sal at bye-bye. Tap na pananan ngay tay babae sapsapulag man ay naapo no ito din nakakita tatay nga pag na baam tayong tay man sa pulang kita dito tay sapsapulan datay kumpadre. Ay apo kay Ilian, nabanog ako nga mang sapsapol ka dete babae nga kay ayam dita tengat kalsada. Nalikos ko mula aming nga buildingan no naglumlumangan na. Nakalalaing ka nga aglumangan. Kwa dito tay sapsapulan dete kumpadre mahilig ikano iti dakkel ay kita mansalat no di pala marmar nang nakasyo ka dakkel nga babae. Ay kumpadrek dita Pilipinas no mabuyam da ito ay dahito tayo sa pula mo ay Diyos ko sigurado jaklaan mo no kayang pala nga talmagan iti pito-pito na. Oh my God! Ay apo ay kung kunam nga dakkel dahito yan Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. dahito yan no may kadito yan kuta sa pula mo tas ika iti makam mo ay susta na banuga nga mang sapsapo lang nakalalay nga aglamang